IFM News. Lokal. Nangrugin ti Ramadan, daytoy tinbaga ni Mr. Tahir Arib, Imam ti Muslim Community iti syudad ti Lawag, ket naiget ng obserbaran da digiti tradisyon da iti Ramadan. Segun kani Arib, mangrugi iti Ramadan kada makita da ti bulan ket ditoy arugyanan da iti panagfasting. Nayon na pay nga importante kada kwada iti panagkararag, pinagbasa ti Quran, kastamet aming nga kasapulan anasaya at nga ramiden nga inbaga ni Allah ket isu ti obrayan da. Kastapay, inbaga pay ni Arib digiti sanda mabaling nga aramiden iti aldaw ti Ramadan, iti panagaramid iti madi kasi iti panagswitik aglalo iti pinangan kada uminom. Kamaudyanan na, kung nati imam ti Muslim Community, alima a beses da nga agkararag iti maysa nga aldaw, ang mangrugi iti alas 5 iti parbangon, alas 12:25 iti aldaw, alas 3:35 iti malem, alas 6 iti agsipnget, ken alas 7 iti rabii. Alhamdulillah, ito lang dumating ng Ramadan. Nagsimula kami na ngayon sa Ramadan. Dahil nakita na yung buwan, hindi pa nakita yung buwan na tinitingnan namin nung 17 nila may nakita. Pero nakabot kami dito sa 19, nagsimula kami ng mag-fasting. Yung tawag sa Ramadan, fasting lang. Fasting kami. Yung mga tanong ginagawa namin, yung dito lang sa Ramadan, importante lang sa pagdadasal. Magbabasa ng Quran o pagdasal lang. Lahat ng kabutihan ng utos ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yun ang ginagawa namin. Kung makakaya namin ng gawain, sa gabi lang yung magsasala kami para sa karamihan ng mga tao na magsasala. Yun ang ginagawa namin. O kung ano pang mga iba ng ginagawa ng mga kabutihan ng gawin namin, magbasa ng Quran o magtuturuan sa parasa lang sa makagawa kami ng kabutihan dito sa Ramadan. Dahil ito ng Ramadan, ito ng humingi ng patawad sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yun ang binibigyan niya ng permiso sa mga tao o gusto niyang humingi ng patawad, dito ng pinakamalaking binibigyan niya ng tao ng halaga ng patawad niya. Daytoy ti damag manipod syudad ti Lawag, para ti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM.